Sabab kalasan tagaw, di ako mabaya makapagbutas kita dua sa maas mo intag kabayaan. Di ko mataymain kita makapaglayo sa maas mo inagaron kita dua pagbawutaso. Sa magtunang sa balantadayang bukon kita hinang kasuratan way mahinang. Atut na sadya luwa ko dahil hamata sa pagtununan di mo nasadya. Di ko mapandang hidayang bang umatod sa magtunang sa balantadayang bukon kita hinang kasuratan sa mahunit kulawagon hinbiyagay mo dayan pangandatan marayaw sa magtunang sa balantadayang bukon kita inang kasuratan way mahinang. Butas na kita.